What's up mga ka-explorers? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-deposit or mag-save kay Uno Digital Bank. No? So gamit natin si Gcash application at titingnan natin kung mag-reflect ba yung i-deposit natin kay Gsave sa Uno Digital Bank application. No? So naka-separate na account yan guys. Tingnan natin kung mag-work. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So ayun nga guys, no, bago tayo mag-save kay Unobank is punta muna tayo sa Unobank application natin. No? So titingnan natin yung balance natin doon at titingnan din natin kung magre-reflect ba kay Unobank application tapos kay Unobank Gsave kay Gcash. No? So first guys is click natin si Unobank. Yan, antayin lang natin kasi nag-open pa si Unobank. No? So yan nga pala guys yung napakaganda ng no, dashboard. No? So click natin yung login sa gilid. Yan, at maglalagay na tayo dito ng password. No? At kapag nag-login na kayo guys, is mapupunta kayo sa dashboard ni Unobank or Uno Digital Bank. At nandito na nga tayo sa dashboard guys ni Uno Digital Bank application natin. No? So nakita nyo guys is ang balance ay 0, 0. So wala tayong balance niya. No? Tapos punta naman tayo guys sa Gcash application natin. So click lang natin si Gcash. At eto na nga yung logo ni Gcash. At eto na nga yung pang Christmas niya. No? So maglalagay lang tayo at nandito na nga tayo sa dashboard ni Gcash. No? So nakikita nyo gan ang balance natin guys. No? 1,511.65 ay 0.51 pala. No? So sorry no, mali tayo. No? So first guys is click natin tong si Gsave. No? Click lang natin yan at naglo-loading siya. Antayin lang natin. At makikita nyo dito guys si Unobank. No? Hashtag Uno ready by Uno. No? So yan na i-click natin guys. No? So click lang natin yan. At syempre naglo-loading lang. Antayin lang natin. No? So nandito na nga tayo kay Uno. At nakikita nyo guys is 0, 0 balance din yung laman ng wallet natin kay Uno, kay Gsave. No? At syempre guys, click lang natin yan yung deposit money. No? So click lang natin yan. At syempre mag-operate yung logo kasi naglo-loading siya. No? So ang lalagay kong amount dito is 50 pesos. No? So kapag nalagay nyo yung 50 pesos guys is click confirm nyo lang sa baba. Tapos dito naman is let's review. No? So i-review nyo yung information nyo guys. No? So to, tapos from, tapos amount. No? So click next nyo lang kapag na-review nyo na. So ito na nga yung resibo ni Uno ready by Uno. No? So Uno Digital Bank. Nakapag-save na tayo kay Gsave gamit si Uno Digital Bank. No guys, no? Ito na nga pala yung resibo niya. No? So at sabi dito guys is successful yung natin save kay Uno Digital Bank. Or successful yung pag-deposit natin kay Uno Digital Bank. No? So pinadaan natin yung kay Gcash and Gsave. No? So eto na nga no guys, pumasok na yung 50 pesos na dineposit natin kay Uno Digital Bank. No? So gamit pa rin natin si Gsave. No? So punta naman tayo sa dashboard ni Gcash. No? So yun nga nakikita nyo is nabawasan tayo ng 50 pesos. Kasi nga dineposit na natin kay Gsave. No? Gamit si Uno Digital Bank. No? At syempre guys, check naman natin yung application natin kay Uno Digital Bank application. No? Kung kung mag-a-appear ba yung amount na dineposit natin kay Gsave. No? So tingnan natin. So eto na nga guys. So nag-appear nga yung dineposit natin na 50 pesos kay Gsave. No? Gamit si Uno Digital Bank. No? So nakita nyo naman dito sa application natin kay Uno Digital Bank is nag-appear talaga siya. No? Walang daya yan guys at walang yan kasi finance ako talaga yan. At kahit tingnan pa natin sa transaction history. No?
At para makita nyo yung transaction history guys, is click nyo lang yung account sa baba. Yan. At makikita nyo na agad yung natin, transaction history. At makikita nyo nga dito guys sa transaction is yun nga yung galing nga kay Gsave yung pumasok dito sa application natin. No? So, kalagay dito is hashtag Uno ready by Uno. No? So, 50 pesos. No? So, naniwala na kaya no? At yun lang guys, at kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.